Yo mga Lods, bago ang lahat, welcome sa Ryan Lods TV at ako nga pala ulit si Ryan mga Lods. So sa video na ito mga Lods, ito yung sa last video natin yung sa XRM125 no, na umingay yung kanyang makina no. So parang gilingan ng maisabi nung may-ari. So ito yung naging sala rin ano, itong tensioner na ito. So check natin siya mga Lods. So, wala na siyang tulak mga Lods no. Kumbaga wala talaga siya, wala na siyang pitik. Ayun no. Diba? Wala na siyang pitik. So ang gagawin natin dito mga Lods, aayusin natin 'to no. So yun na rin yung sinabi ko dun sa video na pwede natin 'tong ayusin no. Pero bago natin ayusin 'yan mga Lods no, disclaimer lang kasi kung meron naman kayong pambili or meron kayong mabibilhan, magbili na lang kaagad kayo mga Lods no, para talagang bago yung nakalagay sa atin na kahit replacement lang at least bago intact yung kanyang spring no. So ito kasi syempre pag inayos natin magpuputol tayo ng spring, so hindi na masyadong matigas yung kanyang tulak no. Pero meron akong ginawa na ganito Lods, hanggang ngayon is yun pa rin yung kanyang gamit no. So pero para sa akin, kung may mabibili naman, bili na lang kaagad no. So ginagawa ko yun para sa mga yung iba malalayo pa yung lugar, so parang pinaka first aid lang tapos wala kaming mabilihan, so yun na lang ang ginagawa ko no. So yung sa XRM125 mga Lods, so pinalitan ko na rin siya ng timing chain, so ilalagay ko na lang din yung link doon sa description ano, kung gusto niyong panoorin yan. So ito naman mga Lods no, pang raider to, ito na yung sa tensioner ng yung ginawa ko rin na binidyo ko yan, yung ito yung sala rin din kung bakit siya gumastos din ng malaki ano. So siguro next video na natin to mga Lods kasi para hindi na magtagal yung ating video na ito no. So next video natin yan. So dito na lang muna tayo sa pang XRM no. So bago natin simulan yan mga Lods no, hinihikayat muna kita na subscribe itong Ryan Lods TV at i-hit yung notification bell icon yan para lagi tayong updated sa mga ganitong tutorial video natin no. Like and comments mga Lods. So start na tayo mga Lods. Ang unahin natin dyan mga Lods, itong lock na ito, ayan, tatanggalin natin yan ano? Kung meron kayong panundot, ayan, pinatan na yung ano nya, ayan o, ito yung pinaka gap nya no? So dyan na natin bibirahin. Ayan, kita nyo mga Lods. So ito yung putol mga Lods no. Ayan yung putol. Tingnan natin yan dyan. So ayan siya mga Lods no. Patabi muna natin yan. Wala. No. So ito yung spring niya mga Lods no, at ito yung kaputol no, dito yung nakalagay. So ang gagawin natin dito mga Lods, unahin muna natin ito no. So ito kailangan mga Lods mahigpit ito ah. Ito natin. Kailangan ito mga Lods itong washer na to no? So hindi siya gumagalaw kasi mamaya iikot-ikuti natin to eh no. Tapos sunod mga Lods, ito, ito yung dulo na to, ilalagay natin yan dito yan. So yan, nakaharang kasi yung camera mga Lods, sa camera ako nakatingin eh yan. So sandali lang yon. Ito mga Lods oh, itong may kawit na to no, so dito yan nakalagay sa mayroong dumi na ito no. So pag nagbaliktad yan mga Lods, pabaliktad din itong palo nitong ating tensioner na ito no, yung to, pinaka-toser niya na yan. So pantayin kagad natin saan siya nakalagay no. Yan. Tapos unti-untiin natin yan siya na iikot yan. Yan. Kaya sabi ko sa inyo mga Lods, dapat mahigpit ito no,
kasi iikutin natin yung ganyan. Pag loose yan mga lods, wala lang, hindi siya sumasama, no? Tapos ingat lang din mga lods, kasi itong spring medyo ano to, matalas, no? Pwede rin masugatan yung ating mga daliri, no? Para iwas na rin tayo sa sugat. Kung meron tayong gloves, mag-gloves na lang tayo kasi delikado talaga itong mga lods. Pag ito sumugat, tuloy-tuloy, no? Sakit yun. Makapal lang talaga yung kalyo ko dito banda sa daliri na to. Kaya hindi tayo nasugatan, no? At yung aking kape is malamig na. So, nakatapa tayo sa electric pan. Sakit sa mata. Ayan. De, inano ko lang kayo mga lods. Kinikwento ko lang kasi medyo matagal eh. So, okay natin to dito. Ayan o. Tapos, ikot natin. Dahan-dahan na. Lagay kasi mga lods, kailangan dahan-dahan na pagkalagay natin dyan na. Kasi pwedeng bumitaw yung spring sa loob. Uulit at uulit tayo, no? So, ako mga lods, medyo hindi na tayo uulit ito kasi medyo gamay na natin siya, no? Kasi halos ilang beses ko na rin itong ginawa, no? Tapos, check natin. So, mahigpit yan mga lods. Hindi yan, ano, hindi yan kaagad pipitik. So, luwagan natin para pumitik siya. May natin lalagyan ng lock pack. Yun. Yun ang sinasabi ko sa inyo mga lods. Yung pitik na yon, no? I-ano natin para lagyan natin ng lock. Pitin nyo yan dyan. Tapos, lagyan na natin ng lock. So mga lods, sa totoo lang ah, yung ginawa ko na ganito, tumagal. No? Tropa ko yung may-ari, sabi ko, sige huwag ka nang bumili. At gawa na lang natin ang paraan. So, pero para sa akin mga lods, no, mas maganda talaga na bumili na lang tayo. Ari ko, natusok ako. Ingat mga lods, gumamit ng mga matatalas ah. Oh, sanay ako sa sugat, sanay ako sa sakit. Manhid na ako. Joke lang. So, ayan mga lods, testing natin. Back, okay na, no? So, ulitin natin. Higpitin natin. Back. Ayan, may higpit na yan siya. So, huwagin natin. Oops, ano yun? Ayan. Ito. Ay. Muli. Ayan. So, luwagan natin. Luwagan ko konti. Tapos, bibitawan ko yung flat screw. So, ito, babao na yan siya. Pak. Oh, ayos. No? So, okay na ito mga lods. Pwede na ito natin gamitin, no? Yan. So, depende na lang din sa inyo kung bibili kayo or gagawin nyo na lang yung mga tensioner nyo, no? Pero para sa akin mga lods, bumili na lang kayo, ano? Pero kung wala talaga, walang mabilihan, walang or walang pambili, nagtitipid tayo kasi sa totoo lang naman mga lods, kahit ako gagawin ko to sa motor ko kasi kung sakali ah, ganito muna yung gagawin ko kasi talagang tipid tayo ngayon, ano? So medyo ganun tayo ngayon. Yan. Malamig na yung kape ko mga lods. Ayan, okay na mga lods, no? So next video to, no? So sana mga lods is meron kayong natutunan dito sa ating video na ito, no? Sa disclaimer lang ulit, no? Kung walang pambili, kung walang mabilhan, nagtitipid tayo, ganito na lang muna ang gawin ninyo, no? Kung malayo ang bahay nyo, biglang pumitik itong tensioner nyo, pwede nyo siyang ganituin na lang muna, no? At pagdating natin doon sa ating mga bahay, gagawin natin, papalitan na lang kaagad natin, no? Pero kung wala talaga, so ingat lang. At kung ako sa inyo, sigaraduhin nyo lang yung pagkatrabaho nyo, no? So double check lagi para hindi paulit-ulit yung ating trabaho, no? So bago tayo mag-chow mga lods, is hinihikayat muna kita na subscribe itong Ryan Lods TV at i-hit yung notification bell icon na yan para lagi tayong updated sa mga ganitong tutorial video natin, ano? So hanggang dito na lang mga lods. Ciao!